Okay, game. Sabi yan, hindi niya naglalakad ako, naka-underline yun eh. Hindi nga, siyempre, Driver ka ba? Driver din ako. O, di, parang lang yung driver. Pareho pala kayong driver. Weekend, ako sa tawid ako, gaganin mo ako. Hindi nga, pagtawag ka ng pansin yun. Ako ng pansin ka, ako ka pala, pwede ka mamreno, wala mamreno. Eh, wala, pero. Ano pang ni Kuya? Tangin mo. Tigas ka ba? Tigas ka ba? Tanong mo siya, matigas ka. Bakit sinabi ko ba? Hindi pala eh. Huwag kang gano'n ha. Passenger vehicle ka ba? Hindi ka abuti ng gabi eh. Hindi ka makahinga. Sabihin mo na kung matigas ka. Itiyakin ko sa'yo, hindi ka makakalis dyan. Tanginan ko. Solid. Kasi yung pagmamaneho nyo ha, passenger vehicle kayo. Wala naman yung pagmamalaki ng takbo nyo eh. Magmamalaki lang, may pera, wala ka naman ng pera.